Last is yung for each loop. Here's the syntax. Yung for each loop naman, it is specifically used for iterating over arrays. So, iba siya dun sa tatlong loops na na-discuss ko. So, why? Because for each loop deals with arrays. For sure naman may idea na kayo sa array, di ba? But ano nga ba yung array? Yung array ay collection siya ng items and nakastore sa isang variable. Para mas magets nyo, here's an example. We have here a variable named numbers. Nag-initialize tayo ng array variable. Next is an actual array which has different data or numbers inside of it. It means meron tayong multiple numbers inside one variable named numbers. Since meron na tayong array dito, proceed tayo sa mismong for each loop. For each keyword, parenthesis, sa loob ng parenthesis, call nyo lang yung array that you want to loop through. Sa case ko, dito ako maglo-loop sa array na to, numbers. Then, as keyword. So, para saan ba yung as keyword? So, ginagamit siya to separate the current element's value from the variable that represents it during each iteration. Next is yung value variable. It holds the value of the current element during each iteration. Siya yung nag-hold ng value from array each iteration. Actually guys, kahit anong name ng variable yung gamitin nyo rito, okay lang yon. Tapos, curly brackets, yan yung body ng loop. Diyan sa loob, lagay nyo lang kung ano yung gusto nyong i-execute ng loop. Gaya ng ibang loop, for each loop also continues iterating over the array until all elements have been processed. Kapag natapos niya na yung laman ng array, mag-i-stop na rin siya. Gawin natin sa Visual Studio Code. First, let's create or initialize an array variable here. Pangalanan na lang natin siyang numbers. Next, an actual array. Lalagyan ko siya ng laman or elements. Since array ang gamit natin, elements yung tawag sa laman ng isang array, di ba? Dito tayo maglo-loop. Add lang tayo ng semicolon. Next, for each keyword, parenthesis. Sa loob ng parenthesis, call lang natin yung array kung saan tayo maglo-loop. Call nyo lang yung variable numbers. As keyword, then variable ulit. Variable na gagamitin natin sa iteration. Number na lang, walang S. Siya yung mag-hold ng value during each iteration. Curly brackets. Sa loob niyan, yung gusto nating i-execute ng loop. Display na lang natin yung value ng variable number during iteration. Echo, call nyo lang yung variable number. Then mag-concatenate tayo ng BR. Para every time na mag-iterate siya, pumupunta na siya sa next line. Para hindi magkakadikit yung output. This time, wala na tayong increment or decrement. Kasi yung for each loop naman is nag-iterate over each element automatically. Kaya okay na yan. In this part, the for each loop is initiated. Sa first iteration, ang magiging laman ng variable number natin ay itong first element, which is 1. Di-display niya ngayon yung number 1. Then BR or line break. Punta siya sa next line. Second iteration, yung pangalawa naman dito sa array. Itong number 2. Di-display niya yung number 2. Then BR again. Third, yung pangatlo rito sa array.
Number 3 naman. Di-display niya yung number 3. BR. Fourth. Itong number 4 naman, and then last is yung number 5. Once na natapos niya na yung laman ng array, magi-stop na siya. Run natin. Save. Punta tayo sa browser. Refresh. Ayan. So, ito yung output ng Foreach loop natin. Numbers 1 hanggang 5. Tama lang yung pag-analyze natin. Ayan yung mga PHP loops na meron tayo. For loop, while loop, do while loop, and for each loop.